Hello po mga kapudibis! Today kakain po tayo ng Jollibee Style Spaghetti. At meron po tayo ditong fried oyster mushrooms, Beef Shanghai. puto. At meron po tayong cake. Ayan, kasi birthday po ng baby ko na si... Chichi. At bago po tayo kumain, mag-pray muna po tayo. In the name of Father, Son, Holy Spirit. Amen. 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 Father, Son, Holy Spirit. Amen. Ayan. So, Kain na po tayo mga kapudibis. malinis na po yung kamay namin. Yes. Ito po yung spaghetti. Una lang ako ha. Ito yung natin. Ayan. Masarap to. Birthday kasi ni... Yung baby ko na si Chichi po. Oo. Baka nagtatanong po kayo kung sino yung baby ko. Kasi dog lover po ako. Yung baby ko po, nag-birthday siya ngayon. 2 years old na po siya. Oo. Pinga Ayan. ko. Ito. Ayaw masanto. Yan guys. Ang sarap. Ayan, okay na to. Yan. Mga ka-foodie-bees, sabay Mga tayo. kapudibis, ang unang subo para sa inyo. Kain po tayo. Sarap. Parang sa Jollibee. Lasang-lasang Jollibee, no? Sarap. Titikman natin tong beef Shanghai. Sarap. Beef Shanghai. Kaya beef Shanghai yung ginawa namin guys kasi mas mahal yung baboy sa beef. Opo. Yung beef kasi ngayon guys, naka lang 300 plus. Yung baboy 400 100. plus, 'di ba? Sino po yung mga dog lover dyan? Yan. Si Sheena Dancel, ayan, dog lover siya. Si Cotton, at saka si na It's Me Gray dyan. Yan, dog lover sila. Sarap. Pero ano pang santa? Every year po, pinagse-celebrate ko po ng birthday yung mga alaga ko po. Para, sabi nila, para daw humaba yung kanilang mga buhay po nila. Alam niyo guys, minsan kinakausap na yung mga aso na ito. Yung tungkol sa live life niya. Grabe ka naman, love life talaga. Kala ko nga balo na lang siya. Nagsasalita siya mga aso na nakikinig naman. Maraming aso to. Namatayan na po ako ng aso na si Colette. Ang ganda-ganda niya. Iniyakan ko yun. Kala ko, mababaliw ako sa kakaisip. Diba? Tikman natin tong mushroom. Oyster mushroom. Oyster mushroom. Masarap siya guys. Lasa siyang Parang manok lang. At saka yung pusit ba yun? Pusit. Sarap talaga ng spaghetti. Chichi, maraming salamat sa spaghetti. At sa nag-sponsor neto, maraming salamat. Napakasarap.
Alam niyo guys, si Chichi katabi nga natutulog. Kulang na lang magkatikit yung mukha namin pag natutulog. Lahat, yung una ko pong aso, Shih Tzu din siya, princess type. Yun. Katabi ko din natutulog. Diba? Nakasama mo na siya matulog, diba? Kaya pala minsan, tumatawol na rin siya. Pag gising niya, sabi niya, aw! Sabi niya, kala ko na parang siya. Malambing kasi sila. Pantanggal stress yung mga aso. Tignan mo yung baby ni Sheena Dancel. Oo, ang ganda, no? Sarap. Jollibee na Jollibee style talaga. Masarap to, siguro, sausawan mo suka. Alam. Yun. Yung mushroom. Masarap din naman sa, ketchup. Tingnan mo yung puta. Titikman natin itong puto. O, tingnan nyo guys, may cheese. Si Chichi po yung bunso ko na aso. Meron po akong 3 ngayon, si Hunter, tsaka si Hershey, ayan. Tapos si Chichi. Taas mahal. Si Mahal, ayan, si Mahal. Askal siya pero ang ganda-ganda din niya. Siya na lang yung natira sa mga matatandang aso namin. Namatay na po yung iba namin, si Stephanie. Step lang? Step Ay, pa yun? Steffi. Tsaka si Aiden. Ang ganda ng mga pangalan, no? Namatay sila. Gaganda ng pangalan nila, ne? Pero may-ari, hindi maganda yung pangalan. Grabe ka naman. Hindi, joke lang. Ikaw naman. Pinapatawa lang kita kasi umiiyak ka eh. Hindi, namiss ko lang si Colette. Grabe ka. Konti na lang. Iniyakan ko yun, sobra. Grabe. Kaya hanggang ngayon umiiyak ka pa rin. Nalungkot yung namin, yung buong pamilya namin dito nung namatay yun. Napaka niya kasi yun. Sweet kasi yun. Napaka-sweet niya. Tsaka ang ganda-ganda niya. Tsaka feeling niya yung tao siya, ganon. Feeling niya siya yung bunso sa amin dito. Diba? Hindi siya maselan. Maselan nga, maarte yun. Ay, maselan ba yun? Parang hindi naman. Maarte yun. Si Chichi ang hindi maselan. Ang sarap talaga. Diba sabi nila, pag daw yung tao, kung ano daw ugali ng aso, ganun din daw ugali kung anong ugali ng tao, ganun din ang ugali ng aso. So, yung si Colette, maarte yun, tsaka sweet siya. Kaya pala, alam ko na. Kaya pala. Ay, si Chichi, din siya, papili din yun, si Colette. Di siya basta-basta lumalapit yun. Like mother, like son, di ba? Ay, like daughter, like mother, ganun ba yun? Ay, paano ba yun? Bahala ka dyan. Kapag kasi English, nahirapan tayo dyan. Diyan tayo mamamatay. Hindi sa COVID. sa English yan. Diyan tayo mamamatay. No. Wow. Papakita ko yung picture ni Colette, makikita niyang ganda-ganda. Mahaba po yung buhok niya. Nagagalit yun pag maiksi yung buhok niya, nagagalit. Gusto niya mahaba lang yung buhok niya. Sa Chichi naman, baliktad sila. Mas gusto niya yung maiksi yung buhok kaysa sa Sarap. mahaba. Ito guys, yung beef. Meron siyang sibuyas, bawang, paminta. Tsaka carrots. Ang sarap.
Sarap, no? Ang gusto mo yan? Mmm. Sarap. Waka mo. Hotdog. Baka may iwan. Kaya ko naman. Paborito mo hotdog eh. Siyempre. Kahit naman sino, di ba? Yan. Yan ang guys, oh. Meron kang picture nung nag-birthday si Kulit, di ba? Karga-karga mo. Nung ano yata siya, nung 5 years old yata. Oo. Eh, Huwag mo nang pero- pakita yun. Sexy pa siya nun. Naka-leggings. Ano pa ako nun? Payat pa siya. Oo, hindi pa uso yung ano nun. Pagkain. Payat siya siya. Tignan niyo man. Papakita ko. No? Meron ka pa nun? Oo. Simula 1 year old hanggang 7 years old, meron ako ng picture. Hmm. Sarap. Chili ka dito, Chia. Tulog siya. Kaya niya. Sarap. Sarap. Puta. Sarap ng spaghetti. No? Jollibee na Jollibee. Mm-mm. Sarap. Tubig lang kami ni BBM kasi less sugar kami ngayon ni BBM. Mm-mm. Nagja-jogging kami tuwing hapon. Sarap. Tubig na malamig. Iwas kami ng kape at saka soft drinks. Sarap. Sarap. Iba natin yung cake. Ito, oh. Ito yung cake. Ayan. Kasi hindi natin. Sundan natin yung yung cake. Papablow natin. Cake kay ka Chichi. Chichi ka, bebe. Kaya kunin mo si Chichi. Chichi ka, Ayun Chichi. siya. Liga, dali. Up ka dito. Dali. Liga, dali. Yan. Liga. Yan. Marunong pala akong magsindi ng kandila. Halika, dali. Hindi ko abot. Kakanta tayo guys ha. Okay, 1, 2, 3, go. Happy birthday, Chichi, yeah. Happy birthday, Chichi, yeah. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Chichi. Abla natin. Ayun, si Chiching malaki nag-blow. Ayan si Chichi, guys. Ito si Chichi. Napakaganda niya, di ba? Bagong gupit siya. Tuloy natin yung kain. Ito. Tikman natin. Sarap. Para sa inyo po. Ito. Masarap yung Chichi. Cake. Yung cake niya. Kahit ma-chocolate, hindi siya gaano katamis. No? Ganyan yung masarap na Less sugar tayo pero may cake tayo, no? Hindi naman siya matamis. Sarap nga. Ah. Ubusin mo na yung Shanghai. Yan. Sarap. Thank you.
Ayun guys. Naubos namin yung spaghetti. Tsaka yung beef Shanghai. Konti na lang po yung natira. Mushroom tsaka 2 puto. Tsaka konting cake. Mauubos po yan. Ayan. So mga foodie bee, thank you so much po sa suporta po ninyo. At gusto po namin i-shout out yung mga napaka-supportive natin friends. Sila, Abby Calderon, Let Calderon, Rachel Calderon, Calderon Family, at saka Christine Ogawa, Jocelyn Salalila, Brenny Lagangan Mamita, Catherine Gabiola Vlogs, Sheila Rojas, sino pa ba? Jing Suyat, Nancy Suson, at saka si Fernan Constantino. Ayan, napaka-supported po nila. At saka kay Ma'am Laylie Bernarte, kay Sisiko Tone for Joe Vlog, Hello po. Beshi, Simply Jing, ayan. At kay Cecil White, ayan, lagi po siyang nanonood po sa amin. Ingat po kayo dyan, Cecil White. Thank you po sa laging panonood mo. So, laging po ninyong suporta sa amin ni BBM. Ayan. Natutuwa siya kasi sa Ay, talaga. At kay Camille San Vicente. Ayan, Hello. kay Camille San Vicente. At sa mga friends natin at mga Pinoy mukbangers po, thank you so much po sa suporta po ninyo. Maraming salamat po. At sa mga natin members. At sa nagpa-member din po sa atin, Yes. si Lunch Break ASMR, nag-bail po siya ng Golden Bee, at saka si Joby Tenorio, Silver Bee, at kay It's Me Gradient. Ayan, meron na naman tayong bagong kaibigan. Yes. Si Ayan. It's Me Gradient, at saka si Jenja Kaiden ASMR. Ayan. Yan guys, mag-subscribe na din po kayo sa kanila. Na rin po kayo, share nyo yung mga video nila. Opo. Napakaganda na, napakasarap nilang kumain at ng mga video nila, napakaganda guys. Napaka-supportive din po. Yes. So, mga ka-foodie bee, bisitahin nyo din po yung aming Facebook page. Yan. Ayan. At saka yung TikTok ni BBM. Yan. So, mga ka-foodie, thank you so much po. Please don't forget to To like, share, and subscribe. Thank you.